Lagay mo na daw, Yam. Are you getting complete freshness? All new closer to best. Shake! Gawa kami ng shake. It fights bacteria, cleans deeply, Tanggalin niya yung mga buto. prevents cavities for all around freshness and all around care. Yan. Gagawa kami ng apple shake. Happy? Ano to? Gatas. Tapos ito, ano to? Apple. Anong gagawin natin dyan? Anong gagawin? Shake. Very good. Shake. Shake. Hi guys, gagawa kami ng shake. Hi. Hi guys. Gagawa po kami ng shake. Gagawa kami ng shake. Anong gagawin mo, Daddy? Siyempre, shake. Alam mo yung buto. Tanggalin daw yung buto, guys. Yan. Excited na si Liam. Parang papakahirap mo. Ayan. Yan. Paborito niya kasi yung shake. Yan. Ngayon lang kami ulit nakapag-shake. Hi! Hi! Hi, guys! Hi, guys daw. Hi, guys! Hi! Gagawa po kami ng shake. Sabihin mo nga. Hi, guys! Uh-oh. Uh-oh. Shake. Daming apple, Yam? Daming apple. Ito. O, turo mo nga sa kanila yan. Ano bilang mo? Oh, yung shape daw. Ano to? Circle. Ito. Square. Rectangle. Ito, ano to? Ano to? Ito, ano to? Muna. Tingnan mo muna ito bago tayo mag-shake. Ito, ano to? Ulit na. Ito. Yeah. Square. Ito. Very good. Ito. Rectangle. Very Ito, good. ito. Oblong. Ito. Palas na ito. Ano to? Star. Very good. Ano to? Hindi, si Papa tuturo. Ito. 9 and 10. Very good. Yan, habang nilalagay niya yung mga mansanas sa blender. Ito, Yam. Ano to, Yam? Yam, ano yan, no? Ito, ano to? Clock. Very good. Ito, ano to? Yam. Ano to, Yam? Clock. Ito, ano to? Apple. Ito. Ito. Triangle. Very good. Ito, ano to?
Ito. Heart. Ito. Alam niyo na ito lahat. Oo, tinuruan ko siya kanina. Diba, Yam? Ito na. Ano ito? Ano? Square. Very good. Lagay niya na yung gatas. Favorite ni Liam. Wow. Apple shake. Hi. Wow. Lagay mo na daw, Yam. Very good. Very good, Liam. Wow. Okay na? Sasali na ni Papa. Lagay na ng apple. Nandiyan yung apple eh, sa loob. O, ayan na. Lalagay na ni Papa. Oh. Wow. Sarap, Yam? Patingin nga, Papa, patingin sa'yo. Wow. Ito na ko. O, ito. O, dali. Inom po ako, Shake. Painom ka. Mainom din ako. Hindi mo na ito, bibigyan ka ni Papa. Bibigyan ka ni Papa. Inom tayo ng shake. Inom tayo, shake. Ayan siya. Sarap. Sarap. Ako shake. Inumin mo daw. O, tikman mo na. Cheers! Cheers daw. Oh. Oh, dali. Oh, tikman mo na. Matapon na na. Matapon dyan na. Mapupos. Kulit na ni Liam. Kulit. Bakit makulit si Liam?